Magandang uh, gabi po sa ating lahat or good morning, good afternoon sa ating pong mga kabayan sa ibaing dagat at sa lahat po ng mga Pilipino dito sa Pilipinas at siyempre ang ating mga OFW lalo tigit ang ating pong mga kabayan sa Estados Unidos Ngayon pong pagkakataon ito ang aking pong uh, gustong iparating sa inyo at ma-update po kayo May kaugnayan po sa nangyayari at pwede pang ngayon sa Amerika especially dyan po sa isumpang politika na kinakaharap ngayon ni President Donald Trump Kaya po tinatawagan ko ng pansin ang ating lahat ng mga kababayan Dahil po sa lahat ng mga Pilipino dito sa abroad, especially sa Amerika ay mayroong mga kanya-kanyang sinusuportahan at paniniwala Ako naman po ay nagmamalasakit lang bilang Pilipino kung ano po ang kahinatngan ng political crisis dyan po sa Amerika, kayo po ay mga Pilipino-American or mga Pilipinong gusto maging American citizen, ay inyo pong tanggapin kung ano po ang magiging desisyon at ginawang desisyon ng mga butante dyan sa Estados Unidos. At ngayon nga po ay si President-elect Joseph R. Biden Jr., Vice President-elect Harris na po ang idineclare ng US Congress. Ito'y aking sinasabi dahil po alam kong until now, may mga Pilipino dito sa Pilipinas at sa abroad, especially nga sa Amerika, ay ayaw pa rin tanggapin na sila ay natalo kung kakampi ni President Trump. At uh, di naman sa mga nanalo dahil kakampi ni President-elect uh, Biden, so kailangan nga po ay unity or pagkakaisa para nga po sa inyong magandang buhay, inyong proteksyon at kayo sa mga batas dyan sa Estados Unidos. Kaya ko po ito binabanggit dahil milyong Pilipino ang magkakasalungat sa usaping ito. Pero alam ba ninyo ang pinakahuling mga balita, marami na po ang mga nagsalita, apat na mga dating Pangulo ng Amerika ang kumundi na at nagulat sa nangyari. Uh, two days ago, din nga po sa pagpasok sa Capitol Building, US Capitol Building habang sinasagwa ng US Congress ang counting. officially para nga sa pag-declare na kung sinong nanalo at nanalo nga si President Elect Biden Jr. Dahil diyan sa pagkakagulong yan, apat nga po ang kumpirmadong patay sa pulis. Anim na po ang mga arestado sa ginawang riot. At uh, after nyan, marami na rin pong mga White House official ang nagresign sa iba't ibang posisyon sa ilalim ng Trump administration. Marami rin pong nananawagan ang kasalukuyang opisyal at dating opisyal ng Amerika na dapat ay mag na si President Trump. Ngayon ay tatlong option po, tatlo yung meron tinatawag na Plan A, Plan B, Plan C, o Plan C, ang tinatawag ABC ang uh, pinag-uusapan ngayon sa US Congress. Una dito, resignation voluntary dapat gawin ni President Trump. Pangalawa yung tinatawag na removal by the 25 amendment. Pag sinabi pong removal by the 25 amendment, yung po mga cabinet secretary kasama ang vice president, sila po yung magde-decide na tanggalin ang pangulong na kaupo. Diyan sa Amerika. Ang pangatlo itong impeachment Again, again kasi nga po dating meron ng impeachment pero na dismiss. Pero dito ay isa ho yung uh, magiging uh, mabigat itong impeachment. Na ngayon nga po ay meron tinatawag na Article 1 of impeachment na nga po. Ha? Yung tinatawag na incitement to uh, insurrection. Na dahil nga po sa mayroong kinalaman si Trump sa pagrarayot ng kanyang mga supporters. At alam nyo, hindi lang po ito yung kinakaharap na problema ni Trump. Kung hindi yung kanyang pagkundina doon sa kanyang mga followers sa supporters na pumasok sa Capitol, Bank, o Capitol Building ng, uh, ng US Congress, ay hindi rin ho ikatutuwa yan ng kanyang mga followers dahil inabandon niya o piniwan niya sa ere ang kanyang mga taga-suporta. So talagang napakalaki po ng problema ni President Trump. Dahil dyan, kaya nga humalakas ang panawagang mag-resign. Dahil nga sa wala ng tiwala Ultimo yung ibang mga politisyan sa ilalim ng Republican Party kung saan siya ay kaanid dito, hindi lang po yung Democratic Party, ay nananawagan na nga pong siya ay umalis na. Sabi nga ni President-elect uh, Biden Jr., hindi na fit maghawak ng posisyon kahit na ang natitira ay 12 days na lang bago ang formal na inauguration sa January 21. Dahil dyan, ang... Uh, mga Republican at Democratic Party, Congress, Senate, kahit na yung mga local official ay talagang naghahanap na rin ng pagbabago. Nasyak ang mundo, hindi lang po ang Amerika sa kaguluhan ito sa kaanunahang pagkakataon dahil lang sa politika. Ang sinasabi nga ng mga dating President si Barack Obama, George W. Bush, Clinton at uh, Carter, naman mas mahalaga ang batas at ang Amerika kumpara sa politika. So yan po yung matindi. Isang uh, kakaibang nangyari po yan ho sa Estados Unidos. Ang sinasabi nga nung isang dating general Mac uh, Capri, ano ha? Ang sinasabi niya ay yung coup led by the Trump against the Constitution. Wow, napakabigat nung pananaw na yun kasi yun ho nakita nila si Trump ang maaaring nag ng coup or panggugulo. Wow, talagang hindi nga po biro iyan eh yan. Anyway, yan ho ay sa Amerika nangyayari. Kaya atin naman hong hindi naman pinakikialaman, ina-update lang natin po ang ating mga kababayan dito po sa ating uh, sa aking uh, YouTube channel Mike Abi Opinions. Uh, at uh, nang uh, nabibigyan po natin kayo ng mga palaala, kailangan nating sumunod Tumunod kayo, lalo na po nasa Amerika ng mga Pilipino, dyan sa sistema ng politika at desisyon ng mga mamay ng Amerika sa pagpapalit ng kanilang Pangulo. Kung magre-resign or tatanggalin or impeachment, eh ito ay pwedeng mangyari sa susunod na ilang araw. Kahit 12 days na lang natitira bago mag January 21, marami pa rin pwedeng mangyari kasi nga wala ng tiwala ang mga politiko sa nakaupong Pangulo. Isa ho sa malaking problema pa rin ni Trump, kahit na milyon ang kanyang mga followers sa Twitter account niya, sinuspindi na. Tinanggal na actually. Tanggal na po. At hindi na ho kailan alam kung, kailan, kung may babalik pa ito. Mukhang hindi na. So pati Facebook naging problema niya, Twitter account ay uh, totally tinanggal. Kasi nga ho yung kanyang mga pinopost dyan o nilalagay dyan ay hindi na ho katanggap-tanggap para po sa mga sa buong mundo at hindi lang po sa buong Amerika. Marami na hong mga world leader nga po ang nagsalita at nagkundina at kanilang hindi nila matanggap ang nangyaring kaguluhan dahil nga po sa ang capital, US Capitol Building. Yan po yung uh, na sentro ng demokrasya, ang Congress. Pero dahil nga po sa kaguluhan, ay naging negatibo ang lahat. Dahil dyan, 24-7 sa natitirang 12 days sa buong sa Amerika, ang pinakikiramdaman po kung ano ang gagawin nitong si President Trump. Kahit na ho, nagkanyang kinundi na at sinabi niyang uh, makakaroon ng smooth transition or uh, inauguration, o transition, pero hindi niya inulit at kanyang pinindigan na hindi siya a-attend ng inauguration. Kakaiba po yun. Kasi yun po yung formal na paglilipat ng kapangyarihan between President Trump, outgoing President ating incoming president president uh, Joseph R. Biden Jr. at vice president Harris. So talagang kakaiba. Anyway, ano man po ang mangyari ay eh, ating ding aabangan. At ang mga security sa buong uh, Washington DC ay uh, gagawin niya. Marami hong Pilipino dyan sa lugar na kaya kaya ating tinatalakay ito para mabigyan natin sila ng warning. Pabor man o hindi kayo sa papalit na administration o sa maaaring mga aaring mangyari ay kailangan po maging maingat. Sa akin hong personal pananaw bilang isa sa mga Pilipinong mamamahayag, eh siguro kung magre-resign baka mas okay. Pero kung tatanggalin ay eh mas iba ang dating. Kasi ho yung impeachment ay eh pwedeng uh, panghabang buhay ng ban sa anumang posisyon. Diyan po sa uh, Amerika. Kung magre-resign naman baka maging mas maganda pa, maaring magkaroon ng talagang reconciliation at uh, matanggap agad ng mga politiko at ng maumaya ng Estados Unidos. Alam niyo, mayroong isang senador na nagsalita na talagang nasyak siya. Sabi niya, kailangan talaga ang malaking pagbabago dahil mahigit ng 300,000 mga Amerikano ang namatay dahil sa pandemic ng coronavirus disease. Pero pagkatapos ng lahat ng yan, ay eh, mainit pa ang isong pampolitika. So, inuulit ko, ah, yung plan A, plan B, plan C ay uh, siya ho mangyayari lalo na pagdating next week. Kung magre-resign or ito'y tatanggalin, yung tinatawag na removal by the 25 amendment ay hindi na mangyayari ang impeachment. Pero pagdating ng Monday or Tuesday next week, pag hindi po nangyari yan, isusulong ni Speaker uh, Pelosi at ng kanyang mga kasamahan sa Kongreso ng Amerika ang impeachment. At yan huwag, madali lang gawin. Kung sila'y magkakaisa dahil unang-una, 11 days o oh, 12 days na lang po ang pinag-usapan. Gusto nilang tanggalin or, umalis, or mag si Trump at pumalit ang Vice President para sa take over ang natitirang ilang araw bago ang formal inauguration sa abayinti uno nga po ng kasalukuyang buwan. So muli, bago po ako magpaalam, hindi tayo nakikialam sa Amerika. Tayo lang po ay nagpapaalaala sa ating mga kababayan sa buong mundo na tanggapin ang lahat ng ito. At kung naman po ang mga magiging foreign policy, economic policy, security policy ng susunod na administrasyon ay ating aabangan niya. para sa kabutihan ng lahat sa mundo at ng mga Pilipino. Ano man po ang mga pagbabago dyan, tayo, sa mga, tayo dito sa Pilipinas ay maaaring makinabang maapektuhan. Pero kung niniwala, demokrasya ay iral, magiging positibo rin ito sa mga Pilipino at sa bansang ito sa Pilipinas. Kaya muli, yan po ang ating mga palaala. Bago po ako tuloy ang magpaalam sa pagkakataong ito, huwag niyo kalimutan na mag-like, share, comment, subscribe, at yung pong no, uh, click na rin po yung notification bell para po updated po kayo sa mga pinag-uusapan natin dito. Marami pong salamat.